Sinabi na ni Vivian ang katotohanan. Hindi mo na dapat itanggi. Kung kinakailangan sunugin ko ang langit at impyerno para umamin siya, gagawin ko. At dahil hindi niya inisip na masasaktan ang damdamin ko, hindi na rin ako maawa sa kanya. Ano ba plano mong gawin? Maraming taong nakakita kay Viviana noong mga panahong sinabi niya sa atin na nawawala siya, Onelia. Kaya hanapin ko sila. Gagamitin ko silang testigo para magkahiwalay na Huwag kami. naman, Juan Miguel. Utang na loob. Hindi papayag ang anak ko na makapag-divorce sa'yo. Alam ko naman hindi siya papayag. Nagkakamali siya kung inaakala niya magpapauto pa ako. Gagawin kong lahat para lumayas kayo dito sa bahay. Huwag mong gawin yan, Juan Miguel. Nakikiusap ako sa'yo. Hindi mo na siguro kailangan gawin mo. Dahil aaminin ko na sa'yo ang buong katotohanan. Basta na lang nangyari. Na-hypnotize niya ako nang hindi ko nalalaman. Napakatanga ko dahil nagpadala ako sa kanya. Ibig mo bang sabihin, alam na ni Juan Miguel ang buong katotohanan? Huwag kang mag-alala. Hindi naman ako umamin. No! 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 Sino Ah! ba yan? Ba! Gusto mo buksan ko ang pinto? Naku, nagapon pa. Magandang umaga, Lirio. Ikaw pala, Ricardo. Magandang umaga. Ah! 5 little babies. Ano pakiramdam mo? This little baby says, ayos lang naman. bye, bye, bye. Tulog ako ng mahimbing kagabi pagkatapos kitang marinig